Ano pong gagawin nyo post for the drone shot? Ano po ako yun? Totoo lang. Hello po. Yung sa left. Nakahanap na ba ng trabaho sa Maynila? Yomi Tarik. Matagal ka nang nasa aking isip. Ako rin ba nasa panaginip mo? Mahigpit ang iyong tulog. Anong gagawin mo kung may pagkakataon? Kung payagan ang kalangitan at tayo ay pagbibigyan muli, balik ba kung saan nagkamali o susugat sa mga tala? Alam ko na ngayon di na kayang lumaban pa. Sa sumusunod di papabayaan, kung papayagan at pagbibigyan